Hello mga bata! Narito tayo ngayon sa Kids Lab! Oops! Excuse me! Naisip niyo na ba kung saan nanggaling ang ating dighay? Ang dighay o burp o belch ay walang iba kundi gas. Kapag tayo ay kumakain, hindi lang pagkain at inumin ng ating nilulunok. Kasabay nito ay nakakalunok din tayo ng hangin. Ang hangin na ating hinihinga o ini-inhale ay may mga gas tulad ng nitrogen at oxygen. Ang mga gas na ating nalunok ay kinakailangang lumabas. At yan ay sa pamamagitan ng ating pagdighay. Pinipilit ng ating katawan na ilabas ang extra gas sa loob ng ating tiyan, paakyat sa ating esophagus palabas sa ating bibig. Kung kayo ay umiinom ng soft drinks, malamang ay naranasan nyo na din ang higit sa dapat. Alam nyo ba kung bakit? Dahil ang soft drinks ay merong extra gas. This gas that makes the drinks fizzy is carbon dioxide, isang uri ng gas na nagpapadigay sa atin. Naaalala nyo pa ba yung pinag-aralan natin tungkol sa indigestion? Isa itong dahilan para ang isang tao ay dumighay dahil nagdadala ito ng extra air sa ating tiyan. Lalo na kapag tayo ay gumagamit ng straw sa ating pag-inom. Mas maraming hangin na papasok, mas maraming dighay ang magagawa. Hindi tayo dapat mag-alala kung tayo ay dumidighay. Nararanasan ito ng lahat ng tao at hindi dapat ikabahala ng mga bata. Ang mga nanay ay natutuwa kapag nag-burp ang kanilang mga sanggol pagkatapos nitong uminom ng gatas. Alam kasi nila na wala ng extra gas sa tiyan ng kanilang baby na maaaring maging dahilan ng kanilang pag-iyak. Anong dapat gawin kung pakiramdam mo na ikaw ay didigay sa gitna ng maraming tao? Takpan ng bibig at dumighay ng mahina. Kung hindi ito mapipigilan, say excuse me. Hanggang dito mga bata, samahan niyo ulit ako dito sa Kids Lab, ang laboratorio para sa mga batang Kristiyano!